Magandang gabi mga ka-scooper, sa loob at maging sa labas man yan ng Pilipinas. Oras na naman para pag-usapan ang mga kaganapan sa malawak na mundo ng politika ngayong maghapon. Araw ng Biyernes, May 3, 2024. Ako si Charmaine Abong. At ako naman si Jigo Postolero. Narito na ang ulo ng ating mga kwentong politiko. Arrest warrant ng International Criminal Court laban kay dating Pangulo Rodrigo Duterte posibleng ilabas sa Hunyo o Hulyo ayon kay dating Senador Sonny Trillanes. Ilang kongresista pinuna ang pagtutol ni Senator Cynthia Villar sa pag-amyenda ng Rice Tarification Law. Bureau of Customs Commissioner Bienvenido Rubio niregaluhan ng isang grupo ng cake na may malaking disenyo ng buhaya at cargo truck. Sa mga kwentong politiko naman sa rehiyon, United Bangsamoro Justice Party hindi aatrasan ang tila pagbabagsak sa kanilang partido sa susunod na eleksyon. At ako Bicol Party List Representative Zaldi Co, pinalipad ang kauna-unahang Hot Air Balloon Festival sa Bicolandia. Naturang aktibidad, target raw, araw-arawin. At bilang palaman naman sa inyong FYPs, abangan ang kwento sa pagiging supportive hubby ni Senator Robin Padilla sa malabuwis buhay na trip ng kanyang misis. Sa detalye ng ating mga balita, posibleng arestuhin na umano sa mga susunod na buwan ng International Criminal Court ang grupo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaugnay pa rin sa umano'y pang-aabuso sa karapatang pantao sa nagdaang gyera kontra droga ng Duterte administration. Upang dalhin tayo sa pulso ng politika, makakasama natin dyan si Tala Lopez. Tapos na umano ang maliligayang araw ng mga Duterte. Ito ay matapos kumpirmahin ni dating Senador Antonio Trillanes IV na posibleng maglabas ng arrest warrant ang International Criminal Court laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Trillanes, inaasahang isisilbi ang warrant sa mga susunod na buwan. Si dating Pangulong Duterte ay nahaharap sa mga kasong may kaugnayan sa karapatang pantao sa inilunsad na tinatawag ding madugong kampanya kontra iligal na droga ng kanyang administrasyon. Sa ngayon, patuloy ang pakikipag-ugnayan ng dating senador sa mga kinatawan ng ICC mula nang umusad ang kaso. Ibinunyag pa ni Trillanes na may second batch pa ng mga aarestuhin kung saan damay naman dito si Vice President Sara Duterte. Nilinaw naman ni Trillanes na hindi siya marisol o nagpapakawala lamang ng chismis dahil siya mismo ang kausap ng ICC mula pa noong 2017. Ako, si Tala Lopez, para sa kwentong politiko. Pinuna ng mga tinaguriang young guns sa Kamara ang pagtutol ni Senator Cynthia Villar sa panukalang amyendahan ang Rice Tarification Law o ang isinusulong na ibalik sa merkado ang murang bigas ng NFA. Kaugnay ng balitang yan, makakasama natin si Yam Ocampo. Pinuna ni Tingog Party List Representative Jude Asidre at Isabela Representative Faustino D. ang pagtutol ni Senator Cynthia Villar na amyendahan ng Rice Tarification Law. Ito ay matapos sabihin ni Villar na manunumbalik ang korupsyon sa National Food Authority kapag pinayagan muling magbenta ng murang bigas sa merkado. Pero ayon kay Asidre, hindi rin dapat ipagkait ang mga Pilipino sa mas murang bigas. Hirit pa ng kongresista, meron pa aniyang mas epektibong mekanismo maliban sa Rice Tarification Law upang masawata ang katiwalian sa NFA. Sabi naman ni Congressman D, nagsisilbing safety net ang NFA para sa ating mga kababayan. Sa issue naman ng korupsyon, maaari namang isama sa pag-amyenda ng batas ang pagdagdag sa safeguards para hindi mabuhay muli ang katiwalian. Ako, si Yam Ocampo para sa Kwentong Politiko. Sa iba pang balita, tila inasar naman ng mga relihistang grupo ang liderato ni Bureau of Customs Commissioner Bienvenido Rubio.
Yan ay matapos kantahan at regaluhan ng grupong United Filipino Consumers and Customers o UFCC ang naturang opisyal ng birthday cake na may palamuti pang buwaya at cargo truck. Ayon kay UFCC Chairman RJ Havellana, panawagan ito kay Rubio upang magpakatotoo sa pagpuksa ng smuggling sa bansa. Hiling ni Havellana kay Rubio sampulan ang malalaking buwaya sa pagpupuslit ng mga produkto tulad ng buwaya na disenyo sa kanyang birthday cake. Mag-sample siya ng mga totoong smuggler. Huwag naman yung mga 5 million lang ginahuli, 10 million. Yung mga medyo matatabang buhaya ang isample niya, tulad nito mga buhayang ito. At ang buhayang ito, hindi lang po ito nasa loob ng Bureau of Customs. May mga mas malalaking buhaya rin na nasa labas. So ang tanong, bakit hindi natin sampulan? So sa kanyang birthday, ang wish natin, sample, Commissioner Rubio. Isinusulong ni Senate Minority Leader Coco Pimentel na tapatan ng Pilipinas ang water cannon ng China matapos ang panibagong insidente ng pangaharas sa West Philippine Sea. Nais tapatan ni Senate Minority Leader Coco Pimentel ang water cannon laban sa water cannon ang patuloy na karahasan at pambubuli ng China sa Pilipinas sa West Philippine Sea. Kaugnay ito sa pinakahuling insidente ng pag-water cannon ng mga barko ng China sa resupply vessels ng Pilipinas sa may bahagi ng Panatag o Scarborough Shoal. Iginit ni Pimentel na dapat ngayon ay mayroong water cannon ang ating Philippine Coast Guard at may kakayahan itong i-water cannon din ang mga pininiwalaan nating lumalabag sa batas at soberenya sa ating exclusive economic zone. Ang water cannon aniya ang paraan ng mga Coast Guards para itaboy ang mga iligal na pumapasok sa teritoryo ng isang bansa. Binigyang diin pa ni Pimentel na dapat noon pa mayroong water cannon ang PCG dahil standard equipment ito sa pagbabantay sa ating karagatan. Ako, si Raymond Tinaza, para sa Kwentong Politiko. Kinumpirma ng National Intelligence Coordinating Council na humina na ang insidente ng pagre-recruit sa mga kabataan ng mga komunistang grupo. May report dyan si Aileen Taliping. Unti-unti na umanong humihina ang recruitment sa mga kabataan ng communist terrorist group sa bansa dahil sa pinalakas na kampanya ng gobyerno laban sa mga ito. Sinabi ni National Intelligence Coordinating Agency Deputy Director General Abelardo Villacorta, mahigpit ang ginagawang monitoring ng Binuong Directorate for Cybersecurity and Emerging Threats sa mga natukoy na galamay ng communist terrorist group sa bansa kaya nabawasan ang mga estudyanteng nagmamarcha sa mga lansangan. Sa tulong anya ng ibang ahensya ng pamahalaan ay namonitor ng NICA ang mga grupo na nasa likod ng recruitment sa mga kabataan kaya naagapan ng gobyerno ang galaw ng mga ito. Sinabi pa ni Villacorta na binabantayan ng NICA ang social media dahil ginagamit rin itong platform ng mga komunistang terorista at may mga natukoyan niya silang mga nagpo-post ng hindi maganda laban sa gobyerno. Sinabi ng opisyal na mayroon silang mga ginagawang hakbang at kinakausap ng NICA ang mga target na estudyante at mga kabataan at ipinapaliwanag sa mga ito ang mga kasinungalingan ng Communist Party of the Philippines kaya humina ang recruitment ng mga ito. Ito si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko. Ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos sa Department of Energy at Energy Regulatory Commission na gawing abot kaya ang kuryente sa bansa. Kasunod ito ng nararanasang mainit na panahon, dahilan para tumaas ang demand ng enerhiya sa bansa. Kaya hinimok ng DOE at ERC na gamitin ng mga power company ang anti-bill shock lending program ng Land Bank of the Philippines para patuloy na ma-enjoy ng mga Pilipino ang mas murang kuryente. Sa ilalim nito, magbibigay ng financing ang Land Bank sa mga distribution utilities sa abot kayang halaga kaya naikakalat ang dagdag singil sa kuryente ng mga customer na hanggang 9 na buwan. Sa ngayon, inaprubahan ng Land Bank ang nasa 450 million pesos na halaga ng pautang sa mga electricity cooperatives sa ilalim ng naturang programa. Usaping tubig naman tayo.
Ibinahagi ng Water and Sewerage Management ng MWSS ang umano'y taktika ng kanilang ahensya para makasabay ito sa water demand ng bansa, kasabay ng lumalalang epekto ng tag-init sa Pilipinas. Sa detalye, ibabalita sa atin yan ni Aileen Taliping. Hindi dapat na magtaka ang mga taga Metro Manila kung mahina ang pressure ng tubig sa kanilang mga gripo, lalo na sa gabi. Sinabi ni Engineer Patrick Dizon, Department Manager ng Water and Sewerage Management ng MWSS, na isang paraan ito para mapababa ang konsumo ng customers ngayong summer at para mapababa na rin ang pagtagas ng tubig mula sa mga tubong mayroong leak. Sinabi ni Dizon na ang pagbawas sa pressure ng tubig sa gabi kung saan kakaunti ang gumagamit ay isa sa mga paraan ng El Nino Task Force para makatipid sa tubig. Pero tiniyak ng opisyal na sa kabila ng patuloy na pagbaba ng level ng tubig sa mga water reservoir kada araw, ay hindi mawawala ng tubig ang mga water consumer at kung sakali mang magkaroon ng water interruptions ay iaanunsyo ng mas maaga para makapaghanda ang publiko. Idinagdag pa ni Dizon na kung makaranas man ng water interruption, ito ay dahil sa maintenance o kaya ay leak repair activities na ginagawa ng MWSS para mapabuti ang serbisyo sa mga water consumer. Ito si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko. Nananawagan si dating Senator Sonny Trillanes kay Pangulong Bongbong Marcos na suspindihin ang jeepney phase-out na nagsimula noong Duterte administration. Kasunod ito na nag-expire na deadline para sa franchise consolidation nitong April 30. Ang kay Trillanes, hindi laman ito para sa mga tsuper at operator, kundi pati sa mga milyong commuters. Para sa dating senador, pinakamainam na paraan aniya upang umusad ang PUV modernization program ay sagutin ng pamahalaan ang 50% ng gastusin sa pagbili ng modern jeepney. Isinusulong ni Senator Jinggoy Estrada ang panukalang batas na magbibigay ng dagdag pasahod sa halos 2 milyong manggagawang Pilipino sa gobyerno. Nagbabalik si Raymond Tinaza. Inihain na ni Senator Jinggoy Estrada ang panukalang batas na naglalayong itaas ng 10 hanggang 46% ang take-home pay ng tinatayang 1.9 milyong kawani ng gobyerno sa loob ng 4 na taon. Ang panukalang Senate Bill No. 2611 o Salary Standardization Law 6 ay magbibigay ng 10 hanggang 46% pagtaas sa sahod ng mga kawani ng gobyerno simula sa Enero 1, 2025 at sa mga susunod na taon kada unang araw ng Pebrero hanggang 2028. Ayon kay Estrada, napaso na noong nakaraang taon ang SSL No. 5 na ipinatupad ng nakaraang administrasyon na tumutugon sa tumataas na cost of living o kaya ang gastusin. Patuloy pa rin daw ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo kaya dapat ay may kaakibat na pagtaas din sa sahod ang mga kawani ng gobyerno upang sila ay makapagbigay ng disenteng pamumuhay sa kanilang pamilya. Sa ilalim ng SB 2611, bibigyan ng 10% dagdag sahod ang mga kawani sa unang bahagi ng pagpapatupad ng panukala, 11% sa ikalawang taon, 12% sa ikatlong bahagi at 13% sa ika-4 na bahagi o kabuuang 46 o 46% pagtaas sa loob ng 4 na taon na pagpapairal ng panukalang batas. Sa klaw ng panukalang batas ang lahat ng civilian government employees kabilang ang mga guro sa pampublikong paaralan, nurses, mga nasa local government units at mga barangay personnel na nakatanggap ng buwanang honorarium. Hindi sakop nito ang mga nasa military at uniformed personnel, mga government-owned and controlled corporations o GOCCs na hindi saklaw ng RA 101 o ang GOCC Governance Act of 2011 at mga individual na ang serbisyo ay nasa ilalim ng job orders, contracts of service, consultancy o service contracts na walang ugnayang employee-employer. Ang pagtaas ng sahod para sa Pangulo, Vice Presidente at mga miyembro ng Kongreso ay magkakabisa lamang pagkatapos mag-expire ang mga termino ng mga kasalukuyang opisyal.
Binigyang diin ni Estrada ang pangangailangan na baguhin ang salary structure ng sahod para sa mga civilian personnel para matiyaka na ang kabayaran o kompensasyon ay standardized at rationalized sa lahat ng ahensya ng pamahalaan at matiyaka ang pagpapalaganap ng social justice, integridad, kahusayan, productivity, accountability sa civil service. Ako, si Raymond Dinaza para sa Kwentong Politiko. Inanunsyo ni Budget Secretary Amena Pangandaman na sa unang buwan pa lamang ng 2024 ay nalabas na ng kanyang departamento ang Department of Budget and Management ang kabuang 49.8 billion pesos na budget para sa pensyon ng mga indigent senior citizen. Ayon kay Pangandaman, ito umano ay halos doble ng budget ng mga nakaraang taon. Magiging doble na umano ang buwan ng pensyon para sa mga mahihirap na seniors na mula 500 pesos. Ito ay magiging 1,000 piso kada buwan. Tinataya naman na nasa mahigit na 4 na milyon ang bilang ng mga indigent senior citizen na makikinabang dito. Ayon kay Pangandaman, malaking tulong ang cash aid sa mga matatanda na walang inaasahan at walang regular na pensyon na natatanggap. Sa aming pagbabalik, ako Bicol Party List Representative Sal Dico, ipinalipad na ang kauna-unang Hot Air Balloon Festival sa Bicolandia. Naturang aktibidad, target raw araw-arawin. At United Bangsamoro Justice Party hindi aatrasan ang tila pagpapabagsak sa kanilang partido sa susunod na eleksyon. Kaya't huwag bibitiw dahil magbabalik pa ang kwentong politiko. Sa pagpapatuloy pa ng ating balitaan, nanguna ang mga opisyal ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa listahan ng mga highest paid officials, non-elected government officials noong nakaraang taon. Batay sa ulat ng Commission on Audit, lumalabas na si BSP Governor Eli Remolona ang may pinakamataas na sahod sa mga non-elected government officials nitong 2023 na aabot sa higit 35 million pesos. Sinundan ito ni dating BSP Governor Felipe Medalla na nakapagdala ng 25 million pesos na halaga ng sahod at allowance. Maliban sa mga BSP officials, pasok naman sa ika-18 pwesto si Chief Justice Alexander Gesmundo na may 16.3 million pesos. Nasa ika-14 namang pwesto si Solicitor General Menardo Guevara na may 17.8 million pesos at GSIS Chief Jose Veloso na nasa ika-17 pwesto na mayroong 16.6 million pesos na sahod. Pinasinayaan ngayong araw ang ilang pasilidad sa Daraga Albay sa pangunguna ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Kaugnay nito, nakijoin din si Romualdez sa 3 araw na Bicol Loco Hot Air Balloon and Music Festival. Labis naman ang pasalamat ni ako Bicol Party List Representative Elizalde Co sa mga nagpunta na House Speaker.
Sa usaping turismo naman, tina-target ni House Committee on Appropriations Chairperson at Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co na ibabad ang hot air balloon activity sa kanilang probinsya bilang pang-akit aniya sa mga turista ng rehiyon. Ayon kay Co, imbis na 3 days a year, inaaral niyang maging permanente ito. Para sa patikim na kwentong Bicol Loco Festival, makakasama natin dyan si Carol D. Nakikibahagi sa pagdiriwang ng kauna-unahang Bicol Loco Hot Air Balloon Festival sa Legazpi City, Albay. Di pa man pumuputok ang liwanag, nakaabang na ang mga turistang nais masaksihan ang paglipad ng mga makukulay, naglalakihan at iba't ibang disenyo ng hot air balloon na bitbit ng mga piloto mula Belgium, Brazil, France, Sweden, the Netherlands, United Kingdom at USA. Pinangunahan ni Ako Bicol Party List Representative Zaldi Co ang pagbubukas ng aktibidad kung saan proud niyang ibinahagi ang mga aabangan sa pagdiriwang ng Bicol Loco Festival. Sa loob ng 3 araw, masasaksihan natin ang ingranding, makulay at kapanapanabik na selebrasyon ng sining at likas na ganda ng ating rehiyon dito sa paanan ng mahiwagang Bulkang Mayon. Bukod sa hot air balloon, nagpakitang gilas rin ang mga motor paragliding experts, aerobatics team at drone exhibitionists. May libreng concert rin na inaabangan mamayang 7:00 ng gabi, kung saan hindi alintana ng mga pop stars at Team Kawayan ang pabago-bagong panahon na kahit biglang init man o biglang buhos ng ulan, nakapila na para makita ang kanilang mga idol na si popstar royalty Sara Geronimo at OPM icon na si Bamboo. Para kay Ako Bicol Party List Representative Zaldi Co, simula pa lamang ang 3 araw ng Bicol Loco Festival sa pagbubukas sa mga oportunidad, dagdag kita, trabaho at turismo sa rehiyon ng Bicol. Ako si Carol D para sa Kwentong Politiko. At para naman sa dagdag na kwentong politiko sa rehiyon, makakasama natin dyan si April Magaling. Para sa iba pang mga kwentong politiko sa rehiyon, simulan na natin yan sa Central Visayas. Ikinasana ni Lapu-Lapu City Mayor Ahong Chan ang 100 environmental fee para sa mga turistang magsasagawa ng mga water activities sa kanilang syudad. Ayon kay Chan, ang naturang buwis ay kanilang gagamitin sa mga proyekto at programang pangkapaligiran ng Lapu-Lapu. Kabilang dito ang pagrehabilita sa tabing dagat na may mataas na coliform cases at magpapanatili rin ang kalikasan sa mga tourist spot. Batay sa ordinansang ikinasa ni Mayor Chan, bagamat para sa mga water activity ang naturang environmental fee, hindi naman umano saklaw ng kautusan ang mga turistang magsuswimming, snorkeling at iba pang gayang activities sa mga resort malapit sa karagatan. Samantala sa Central Visayas, hindi naman nababahala si Kawayan Mayor John Ray Tabuhara kung sasabak man siya sa matinding laban sa mayoralty race sa 2025 eleksyon. Napapabalita kasi na isa sa kanyang makakatapat ang kandidato ng Partido ng Demokratiko Pilipino na si Jury Nabaha. Ayon kay Mayor Tabuhara, tuloy ang kanyang planong sungkitin muli ang posisyon na ikatlong termino na bilang alkalde ng Kawayan. Anya, kahit sino ay handa siyang harapin lalo't hindi naman umano niya mapipili kung sino ang kanyang makakabangga. Matatandaang matapos manumpa ni Nabaha bilang bagong miyembro ng PDP ay lumutang kaagad na isa siya sa mga hahamong agawin ang pwesto ni Mayor Tabuhara sa susunod na eleksyon. Tawirin naman natin ang Bangsamoro Region kahit raw tila pinagkakaisahan na para pabagsakin ang United Bangsamoro Justice Party. Handa pa rin umano ang partido na makipagsabayan o makipagbanggaan sa mga ginagawang alyansa ng ilang Bangsamoro political party para sa halalan sa susunod na taon. Ayon kay UBJP spokesperson Engineer Muharin Ali, handa silang harapin ang iba't ibang hamon kung saan kumpiyansaan niya silang mananatiling malakas ang kanilang partido kahit ilan sa kanilang miyembro ay mga nag-over the bakod na. Git ni Ali, hindi ito makapagpapahina sa kanila at sa halip ay tuloy-tuloy pa nga raw ang kanilang pagpapalakas. Pagbibida pa ni Ali, asahan na rin umano ang serye ng mga oath-taking ng mga magiging bagong miyembro ng kanilang partido.
Sa usaping politiko naman sa Davao Region, kinumpirma na ng House Committee on Ethics and Privileges na kinuha na nila ang jurisdiksyon para dinggin ang reklamo ni Tagum Mayor Ray Uy laban kay Davao del Norte 1st District Representative Pantaleon Alvarez. Partikular na dyan ang disorderly behavior, violation ng Code of Conduct at paglabag sa Revised Penal Code. Kasama rito ang malisyosong pahayag ni Alvarez laban sa ilang mga government officials, gayon din ang ika nga seditious statement sa isang peace rally sa Tagum noong Abril. Ayon sa komite ng Kamara, inireklamo rin ang pagiging absinero ni Alvarez, kaya sa ngayon ay inihahanda na raw ng komite ang notice para ipadala sa opisina ni Alvarez. Bibigyan naman siya ng 10 araw para tumugon rito. Gayunpaman, para sa mambabatas, pinauubaya na umano niya sa komite ang pagtalakay hinggil sa naturang reklamo. Habang sa National Capital Region, may good news na naman si Mayor Abby Binay sa mga yellow card holder ng mga Makabisen dahil sa ikatlong bahagi ng taon, hindi lang sila ang makakakuha ng libreng digital city scan services kundi maging ang kanilang mga dependent na wala pang 21 years old. Ayon kay Mayor Binay, parte yan ng kanilang effort para matiyak na makaka-access ng best healthcare technologies ang kanilang mamamayan. Pagbibida pa ng alkalde, ang naturang serbisyo ay gumagamit ng advanced artificial intelligence at kayang i-enhance ang diagnostic prescription sa pamamagitan ng pag-reconstruct ng mga imahe mula sa comprehensive data ng katawan. Daan ito ayon kay Binay para mas maging tama ang visual at diagnosis sa mga pasyente. Ako si April Magaling para sa Kwentong Politiko. Samantala, i-ready na ang inyong FYPs dahil susunod na ang mga kwentong naglalaman ng kakaibang pakulo ng mga politiko. Abangan yan sa aming pagbabalik. At eto na muli tayo sa Politiwu. Kaya't makihula na kung sino itong politiko na very sugar daddy sa kabit niya, media personality. Ayon sa ating scooper, pamilyadong tao itong si subject pero bongga pa rin umano sa pagwawaldas ng pera para sa kanyang escabeche. Paano naman kasi bukod aniya sa libreng shopping spree ng magagarbong mga luxury bags, akalain nyo'y achieve rin daw nitong si girl ang 8 figures worth na sports car. Literal na mapapasana all ka na nga lang dahil hindi pa dyan natatapos
ang pagiging galante ng politiko. Binilhan pa rin umano ni subject ng property abroad ang kanyang bebe loves. Idagdag pa ang pagiging financer nito sa higit 1 milyon na medical expenses ng kanyang biyenang hilaw. Wow! Hirit tuloy ng mga Marisol. Maaring nagayuma ng mala Mount Fuji na bulubundukin ng bebot ang bida nating politiko. Oh my God! Dahil bukod sa mala Pepsi Cola na katawan nito, malulusog rin daw ang hinaharap ni Girl. Sana all. Ang classic pa nito, Wow. si ate nyo Girl, panay flex ng kanyang expensive lifestyle pero tinatago naman ang kanyang human wallet. Clue, ang politiko na mala ATM sa kanyang escabeche ay kilalang habulin ng babae maging noong kabataan days pa nito. Wow! Hep hep! Break muna tayo sa mga issue at heavy news sa politika. Halika't sundan natin ang ilan sa mga FYPs or Follow Your Politico Stories. Kasabay ng paghahanda ng Pilipinas sa FIVB Men's Volleyball Championship sa susunod na taon, mala mother and son tandem naman ang ipinakitang suporta ni na First Lady Liza Marcos at sportista nitong si Vinnie Marcos sa nakatakdang pag-host ng bansa sa naturang patimpalak. Sa IG na ibinahagi ng naunang ginang ang ilang larawan mula sa pakikipagpulong nila sa ilang sports official kung saan makikita rin dito ang tila pagiging kanang kamay ng youngest presidential son sa kanyang mami na anilay para tiyakin na maging flawless ang paglulunsad ng okasyon sa pamamagitan ng paglatag nila sa magiging local organizing committee. Bukod kay Vinnie, spotted rin sa pulong sina Senator Alan Peter Cayetano at Tourism Secretary Cristina Frasco. Nabatid na nasa 32 volleyball team ang nakatakdang magtapatan sa September 12 to 28, 2025. At speaking of Politico's youngest child, nako tila hindi magpapahuli ang anak nila former Batangas Governor Vilma Santos at Finance Secretary Ralph Recto na si Ryan Christian sa pag-flex ng ika nga ng kanyang mommy na natural public servant vibes nito. Dahil sa social media, mababatid mo rito na ang tila charisma sa masa tulad ng kanyang mga magulang. Kasabay ng pagbabalik bayan niya sa Lipa City, Batangas para maging substitute representative ng kanyang ama sa isinagawang pamamahagi ng ayuda mula sa DSWD. Sa naturang event, makikita ang anilay warm personality ng 27 anyos na politiko sayon, kung saan game na game itong nakipaghalubilo sa mga residente, lalo na very Pinoy na pagsabay nito o pagbibigay galang sa mga matatanda. Samantala, tila naminihasa na sa mga pasimpleng pakilig moment si Davao Oriental 2nd District Representative Chino Almario. Yan ay matapos maispatan muli ang tila pakikipower duo nito sa kapwa niya Davaoeña Congresswoman na si Atty. Migs Nograles. Wow! Sa IG ni Congressman Almario, ibinahagi nito ang isang snapshot kuha mula sa nakaraang press con ng House of Representatives na makikita ang pakikipagtawanan nito kay Nograles. Matatandaan, few weeks ago, ilang netizen online ang nakapansin ng chemistry ng dalawa noong minsang magkomento at tawaging crush ni Almario si Nograles sa selfie post nito sa Facebook. Wow! Kung saan sinakyan rin ito ni Nograles sa banat niyang kapag lumingon ka, akin ka. Kaya naman sa naturang latest post ng lalaking kongresista, bagamat hindi niya nabanggit sa caption si Nograles, misturang may ilang netizen ang kinilig pa rin sa posibleng cute moment ni Kong Almario. Naika niya inaantok pero hindi pagod. Sana all. At bilang pahabol na Happy Friday Politico FYPs, panoorin itong very supportive husband na eksena ni Senator Robin Padilla.
kung saan maging sa buwis buhay trip ng kanyang misis, talaga namang for better or for worse ang pangako niya rito. Sa latest vlog kasi ni Mariel, spotted dito ang literal na biyaheng alapaap ng mag-asawa. Noong subukan nilang ang iba't ibang zipline activity sa Cebu Safari Park. Na bagamat naranasan ni Senator Padilla na humiwalay panandalian ang kaluluwa niya sa giant swing, panay cheer pa rin ito sa kanyang misis. Wow. Siya. Yung una lang talagang may iwan yung kaluluwa mo sa iyo eh. una eh. Oo, tapos hahabol. Effort rin si Sen sa pagiging cameraman ng kanyang vlogger wife, na panay ox lang sa mala extreme na daldal ni Mariel na ika niya ay Pili ko na nasa extra challenge ko ngayon. Medyo nervous din ako dito. Oh my God. Yung ganito ko, ganun-ganun siya. Grabe, saludo kay Senator Robin doon kasi hindi lahat ng mister kaya yun. Lalo na kung bawa takot na takot. Takot ako sa heights tsaka sa pusa. So kahit siguro pilitin ako, sige mag-away na lang tayo. Pero hindi mo pa na-try yan, partner? Tatakot talaga ako sa heights. Talagang ibigay mo na sa akin, iharap mo na ako sa 10 siga. Baliktad naman tayo. Ako gusto ko ma-experience Grabe, yan. oo, hindi Gusto ko yung mga thrill. Yan, exciting, no? Oo. Pero yan muna ang mga balitang aming nakalap sa buong maghapon. Happy weekend mga kapolitico scoopers. Ako si Charmaine Abo. At ako naman, si Jigo Postolero. Magkita-kita muli tayo hanggang sa susunod na linggo. Alas 8 pa rin ng gabi para sa walang humpay na kwentuang pampolitiko. Muli, magandang gabi.